Nakikibidyo ka lang. Pero pinanawa niya ka. Obat-obat. Sabihin rin yan dyan, ha? Madipay, nabasapay. Na? Nabasapay natin kasi ko natin ko na nabasa. Yan! Yan! Bakit ka drop ko sa pagdating? Ang pinakatudaan? Kinama mo. Katagal na kami ka tatani basura dyan ang may pinalang na natay. Isan lang to niya, basta yung manana di kalmana yung tatyan yung lalay na mana. Masublikan to ng malam. Nagluto tayo mantikas karunan. Bukuha ng kilo. Wala na si Kadwana. Good news kung ano mo. Luba lang naman. Tagbike ka. Papangkin ko tangan niya bigay. Parada ti Dike. Alwata ma. Awante ka naman no. Tati Kaskaron, dito Santa Maria. Only in Santa Maria. Oops, it takes how many hours? Ay mo na ita timpawon ka na luto mo tan. Bayag na tao na nakaramano, bingkol na tao din, tawag na tao kasi. Manumog na unas nga ron tayo. Manong na unas nga tayo. Sa nga bagong na unas. Dapilan dapay, kada lutun pay. May kanto ko isang mina. Galagat ti buncit. Altat.
Eliu ti Kaskaron. Ay, baka may lupiasan. Jesus. Sayang di may nga matinag. Jesus. Nabagi ka mo mat niya. Jesus. Tan. Na. Oh, ito ni. Pagkapay nakakita. Kaya saan ka kasi lang. Nagkamit ka sa bibigay. Pagkasat ka katal-talunan. Hindi ka nagkaruti. Paano katal-talunan? Nagsulatan. Ito kay masang nga binalasan Risa. Only in Santa Maria. Eh, pagpakastil mo, ano, matin... Tanong masinigan nga na kasi. Kaya ba yan? Tala kasi. Magkatuwing gumalangan na yan na. May kumunta naman yan yung message nga. Kano niya kung ano rugyan ti agpido ta. Ayan, napunta. Ay, lalo kita. Wala lang sa bugsul na. After 5 days. After 5 days. Ako nagpasiki ka pwede ka man yan. Kung nakita. Video ka na, video. Ay, aging gana rin kasulad daw pa. Kasulad baling nga tagapulo. Ito tagapulo na. Sa brown sugar. Ay, mabayag pa ang araw. Ay, naburo-buro sa. Hindi naburo. Ay, ata. Tunay ka no. Sa narit. Kung na tayo mabalinti pumido ta. Bijay, bijay, bijay. Nagbalina na diyan, bijay ni. Guinness World.
Nasapa yung tito. Nasa lang. Nagbalin mo, nagmatang mo. Naupin niya yung... Ano? Hindi ko tutupan. Kaya, hindi niyo pa. Awan niya di pagkukuhan niyo di nagadulatan eh. Iba rin natin.